makukuha sa tiyaga ta. Ayan, mandar na, palyado nga lang. So good day mga boss, matagal itong Toyota Avalon, itong unit na ta. So bali ta, so cranking, no start itong unit na ta. So bali na check natin ito kanina, sinubukan namin gasolina doon sa intake manifold o sa throttle body. So wala pa rin, walang action yung makina, cranking lang siya. So try ko sa inyo, pakita ko sa inyo na. Yan na, yan na. So gumagalaw yung RPM. Ito yung RPM sa palit. Yan. So ngayon lang siya, cranking lang. So ito troubleshoot natin. So balit sinubukan namin ito ng gasolina kanina. So bali sinubukan ito ng gasolina dito sa host na to. Kaso ganoon din, naanda siya tapos mamamatay. So ngayon check natin yung fuel pressure ng unit, baka fuel pump ang issue nito. So andito sa likod yung fuel pump, may bukasan dito. Tinanggal ko yung upuan dito para ma-check natin tong sa fuel pump nya. Ito, yung pressure. So hugasan ko muna. Ayun, kapalali ka pa. Hugasan ko muna yan. Hugasan ko muna ng tubig. So ayan, malinis na. So hindi po pwede yung aking yung aking gauge, fuel pressure gauge. Iba yung style. Yan. So babalik ko na lang ta. Doon ako sa loob ay sa engine bay magche-check sa linya ng gasolina papuntang injector. Kaya kung kaya kong dukutin yung linya na papuntang injector na hose galing dito sa tangke na ta. So yan, nagpi ako. So itong fuel gauge natin, so ikakrank ko para makita natin yung pressure ko, ilan yung pressure nya. So crank ulit, switch on, crank, okay, 70, 60, 65. Okay pressure. Dito lang nagkakaroon ng problema, sumisingaw dito, nagkakaroon ng kulay ng leaking, pero ang pressure nya okay. Kuha lang ko muna ng sample yung gasolina. Yan grabe, tubig. Tubig ang laman, hindi gasolina. Yan yan tumutulo pa. Wala na to yan magbababa ng tangke, maglilinis. Bumubula-bula wala nang wala nang gasolina sa Saudi Arabia, tubig nang nilalagay. Mas murang tubig kumpara sa gasolina yan ilalim latak na tayo dyan, kaya pala ayaw mandar. So yan, halos 3/4 pa naman yung laman ng tangke. Yan kaya try kong i-command dito sa diagnostic tools. Try ko i-command kung ang tag doon, kung makakuman ko rito na ma-release lahat ng laman ng gasolina tangke.
para pagbaba mamaya hindi na mabigat. Wala. Wala siya. Fuel pump. Control the fuel pump, Julie. Brushless. Fuel pump single phase energize. Kasi hindi ko marikta yung fuel pump kasi 4 wire ang pumunta do sa motor. Baka 3 phase yung yung motor. Turn natin ito. The test with the power that its layer of fuel pump control 3 phase motor drive variable command. UV ignition on shift neutral. Okay. Monitoring data. UPS. Wala. Command na siguro, wire lang siguro itong walang command. Ayaw umikot ng Dapat maririnig ko kasi nasa likod lang yung tangke. Dapat maririnig ko kung umugong yung motor kaso wala. Ito, jut. That is switch to pure control low and high available command expected result low 17% high 35 execute condition operate ignition on engine off ready off shift automatic P or neutral. Okay, no monitoring. Ayan, ay tumunog yun na umugong. Back natin. Anong nangyari? Lumabas pa daw gasolina. Nakasahod dito eh. Wala. Wala oh. Saan na yan? Control pump. Okay. No monitoring. Kanina nasa high. Yan na. Ayun. Yan, gasolina. Puro tubig talaga oh. Oh. Antayin natin maubos yung laman. Yan na. Low. Yan. Naka 3 phase yung motor. Yan low. Nakakuman ng low doon. Kaso may kasi ito eh, may tubig talaga siya. Yan oh. Yan yung una kanina. Pero ngayon parang gasolina no. Wala na yung bula-bula. Pag natayo to. Kung matutuyo siya, sabihin gasolina na siya. Na-command. I-high natin. Yan o, high. Para hindi na ako mag crank ng makina. Ano? Yan, tumutunog. Para madali lang maglinis, baka dito ako maglinis mamaya. Hindi ko na ipabawa yung tangke. Ayan no. Natuyo siya. Natuyo. Try ko kuha ko sample. Kuha ko sample. Pero gasolina na yun. Nahigop na yung tubig kanina. Dito. Dito, sample tayo.
Layo pa muna ta. Tignan natin kung liliyab. Lumiyab. Gasolina na yung nakukuha ko. Mahangin lang. Gasolina na. So ito, binunot ko na yung fuel pump. So 3-piece nga yung motor. Yan o, 3 wire. Kaya hindi siya pwedeng irekta. Kasi 3-piece siya. Ito yung sakit. So yun na, may tubig oh. Yun o. Gatas. Tabi ko muna ito. So ayan, gatas. Ayan na. So kailangan talagang linisin. Kaso paano ba to? Yan o. Sa kabilang side ako. Kasi doon meron din. Sa kabilang side o. Yan o. Dami o. Doon. Yan o. Parang kailangan talaga ibaba itong tangki na to. Pero try ko siyang linisin ng foam. Kung ano magiging resulta. So ito. Maglilimas tayo. Gatas na yung gatas na yung kulay ng gasolina. Tubig na. So kahapon di ko natapos. So okay na, malinis na siya. Yan na. So may gasolina na yan. So yung nakikita yung puti-puti yung reflect na lang nung sa ilaw yan. Reflect ng ilaw. So doon sa loob wala na rin, ayan na. So hindi ko na to binaba ang tangke. So dito lang sa taas naglinis kasi mas matrabaho. Hindi ko siya malipat sa lifter. Kailangan ng lifter to eh. Kasi walang space sa ilalim. So pwede naman dito, putsagaan na lang. Linis. So okay, kakabit ko na yung fuel pump para ma-check. Pag wala pa rin, pag hindi talagang okay, pag palyado, halimbawa umanda tapos palyado, magbabaklas ako ng spark plug sa injector, maglilinis. So ngayon balik ko muna yung fuel pump. So ayan, nakapix na yung fuel pump. So paandarin lang tong unit para ma-check. So ito, try natin paandarin. Medyo hirap pa to kasi baka kailangan maglinis ng injector sa spark plug nito. Try lang natin. So mahirap na rin. Isa pa, makukuha sa tiyaga ta. Ayan, mandar na. Palyado nga lang. Ayan, mamalian nga lang ta sa una. Pero pag nalinis na yun, matanggal na yung mga tubig-tubig sa injector saka sa spark plug, titining na yung andar na yan. Pag dito meaning, saka tayo magbabaklas ng injector. O yung pressure niya ay 43, 44 PSI. Hindi pa yan titining pag mainit. Pag naubos na yung tubig sa injector, pag natuyo na, saka doon sa spark plug. Off ko ulit. Start. Okay. So ayan, okay na yung andar ng makina. Hindi na siya palyado. Yan, matiling na yung andar ng makina. So hindi na ako nagbaklas ng injector saka spark plug.
So hindi na ako baklas niyan. Ang ginawa ko lang, pinandar ko siya ng mga 2 oras na umandar ang makina para matanggal yung mga tubig-tubig, maubos yung mga tubig dun sa common rail, saka sa injector, saka doon sa spark plug. So pagtapos ng mga 2 oras, yan, tumino na yung andar, umokay na yung andar niya.